Marami na po kaming uh, pinuntahan ng mga lugar, iba't ibang lugar mula sa Visayas, Mindanao, Luzon. Hanggang ngayon po ay bumalik na kami ngayon. Kahuli-huli ang meeting di avance ng unity team. Iisa po ang nakikita namin, ang bilang ng mga taong dumadalo, nakikinig at tumatanggap sa unity team ay hindi nagbabago. Ang kapal ng tao, ang init ng pagtanggap ay hindi nagbabago. Kaya po mulat mula pa sinabi na ni Marites, hanggang ngayon, ganun pa rin ang kanyang sinasabi. Wala na kanyang kaduda-duda, sinabi ko na sa inyo. Itaga mo man sa bato, maglulupasay man yung mga kalaban, wala nang mangyayari. Academic na ito eh. Formalidad na lang ito. Bibilangin na lang eh. Ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay si Bongbong Marcos. Sinabi rin ni Marites, wala na rin pong kawala, walang kaduda-duda. Ang susunod na Vice Presidente ng ating bansa ay si Inday Sara Duterte. Tapos na po ang halalan sa kanilang dalawa. Tanggapin man nila o hindi, wala na tayong magagawa. Kaya po natataranta na sila. Hindi na po nila alam kung ano lang kanilang gagawin. Ando na po yung hamonin nila sa debate si Bongbong Marcos. Gusto nila lumaban pa ng debate si Bongbong Marcos. Akala mo naman napagaling nila sa debate. Akala mo naman mananalo sila sa debate. Ang dami pong abogado ng Uniteam. Mga premiadong mga debatista ang mga abogado ng Uniteam. Ngunit hindi na namin gagamitin yun. Kung debate lang ang pag-uusapan, baka kay Robin Padilla lang dudugo na yung mga ilong ng mga yan. Eh. Marami po silang paraan na ginagawa. Nagsumbong po yung isang tao. Kaibigan ko yon, isang retired school teacher nagdaramdam kasi pinuntahan po siya ng grupo ng kadalagahan, pinuntahan sa kanyang bahay, Lolo, pwede ba namin kayong makausap para i-educate namin kayo tungkol sa mga Marcoses at sa kasaysayan ng EDSA. Nagdamdam po yung matanda. Sabi ko, anong sabi mo sa kanila? Hindi ko nang pinahalata na medyo nagdamdam ako sapagkat itong tanda kong ito, sabi niya, I-educate nila ako. Kaya yeah, sa tubig na ininom ko, kayang kaya kong lunurin yung tatlong dalaga na yon. Tama naman po yun eh. Anong ginawa mo? Sabi ko sa kanila, umupo kayo rito at ako ang mag -e educate sa inyo. Ang sabi ko sa kanila ay ganito. Ang EDSA ay isang kabaliwan. Ang EDSA ay isang kabalintunaan. Ang EDSA ay isang kahibangan. Isang mapanlinlang na yugto sa kasaysayan ng ating bansa. Anong nangyari? Sabi ko. Nabigla silang lahat. Binigyan ko sila ng katibayan. Hindi baka ako, hindi ba niyong alam, dalawang akino ang naging pangulo ng ating bansa. Alam nila kung sino ang nagpapatay kay Ninoy Aquino. Pero hindi nila sinabi sa inyo. Hindi nila sasabihin sa inyo. Bakit? Sabi ng matanda, gusto nila ng mga dilawan na yan manakaisipan ng Pilipino na ang nagpapatay kay Ninoy Aquino ay si Presidente Marcos. Kaya ang sinabi ko, isang pandaraya isang kabaliwan, isang kabulastogan ng EDSA na yan. Bakit hindi nila malalaman na presidente sila ng Pilipinas? mag silang naging presidente ng Pilipinas. Bakit hindi nila sabihin kung sino ang nagpapatay sa senador? Ayaw po nilang sabihin yon. Gusto nilang manatili sa kaisipan ng mga Pilipino na ang bida ay si Ninoy Aquino at ang kontrabida ay si Ferdinand Marcos isang alamat, isang kasuklam-suklam na katang isip. Anong nangyari? Sabi ko sa kanila. Nahimas-masan yung mga babae. Anong sinabi nila sa'yo? Bago sila umalis. Lo, pasensya na po. Hindi po namin alam talaga. Salamat po at kaming na-educate ninyo. Mula po ngayon, hindi na po kami kakampanya para sa kanila. Ang iboboto namin at ikakampanya ay yung BBM Unity na lang. Totoo pong nangyari ito. At sinabi ko pa sa kanila, sabi ng matanda. Alam niyo ba kung bakit ganyan ang kanilang ginagawa para lasunin ang kaisipan ng mamamayang Pilipino? Para tayo magkawatak-watak, para tayo magkahati-hati, magaway-away. Sapagat alam nila, kapag nag-aaway-away, nagahati-hati tayo, hindi uunlad ang Pilipinas. Yun ang kanilang gusto. Hindi yun ang patakaran ng unity. Sabi pa ng matanda, mabuti na lang naisara ang ABS-CBN. Sabagkat yan ang tagapagtaguyod ng alamat ng Yellow Ribbon. Alam po ninyo mga kababayan, ako po'y humarap sa inyo. Kahit ako'y nag-withdraw na sa aking kandidatura. Sabagkat sinasabi nila, may lamat na raw ang unity. Nabasag na raw ang unity team sapagkat ako'y nag-withdraw. Hindi po! Kahit ako'y nag-withdraw, nananatili po at tuloy-tuloy ang support ko sa unity Hanggang sa katapusan ng daigdig. Hanggang mailuklok nating si Bongbong Marcos at si Sara Duterte. Bakit po? Bakit po? Sapagkat ang unity lamang po ang nagsasabi na itutuloy nila ang magandang programa ng Pangulong Duterte. Yung magalaban hindi po nila sinasabi. Suklam na suklam sila sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Sa samantalang makikita naman ninyo ang magagandang programang ginawa ng ating pangulo. Pangalawa, ang unit lamang po ang nagtataguyod ng layunin ng mithiin at nang kilusan ng pagkakaisa. Napaka-importante po ng pagkakaisa, lalong-lalo na sa panahon natin. Inilugmok po ng pandemya ang ating ekonomiya. Naharap po ang ating bansa sa isang napakahirap na pagsubok. Marami tayong problema na dadaanan. Kaya tulungan po natin ang unity team, si Bongbong Marcos at Sara Duterte at ang pinili nila na mga kandidato bilang senador. Sapagkat Kapag iba po yung nailuklok, wala po at konti lang ang kasangga ni BBM at ni Sara Duterte, mahihirapan po ang pagunlad ng ating bansa. Iyon po ang importante, ang pagkakaisa. Wala po akong nakitang bansa isa sa daigdig na nag, nagtagumpay o umunlad nang hindi sila nagkaisa. Pagkakaisa po ang solusyon, isa lamang ito lang ang akbang, ito lamang ang solusyon para po umunlad ang ating bansa. Nakita po ninyo ang ginawa ng lason ng EDSA. yung pong isang kasama naming kandidato sa pagka-senador. Nilapastangan ng kanyang anak dahil siya ay sumama lamang sa kupunan ng Unity Nakita po ninyo kung anong klaseng laso ng inihasik ng EDSA na yan. Nagkahati-hati ang ating bansa. Pati pamilya ay nasira ng dahil sa layunin ng EDSA na yan. Magbalikwas tayo. Kalimutan na natin. Ang sabi pa ng matanda kung itutuloy ko lang po ang kwento niya. Ngayon po sinisiraan nila si Bongbong Marcos na naman. Sinisingil siya ng deficiency estate tax ng 200 billion pesos. Sino po ang gumawa nito? Isang hangal na ulianin na dating maestrado ng Korte Suprema. Alam naman niya ng estate tax na inisyo ng BIR in 1991 is only 23 billion. Pero hindi po nila sinasabi sa inyo Nahalagang halagang yan ay halos na bayaran na po ng estate o ari-arian nung dating Pangulong Marcos. Sapagkat ang mga properties po niya ay sinubject sa tinatawag na summary remedy ng levy of properties. Ito po ay nangyari noong 1993. Saan po kinuha ng hangal na magistrado ng Korte Suprema na yan yung 200 billion? Isang kathang isip. Ganito po ang ginagawa nila. Pero hindi po nila sinabi, isang taon pagkatapos ng EDSA, labing tatlong magsasaka ang namatay sa Mendiola sa panahon ni Cory Aquino. Hanggang ngayon, ay hindi po nila pinapaliwanag. Wala pa pong kasaraduhan ang mga kaso na yan. Labing, walo pagkatapos ng, labing walong taon pagkatapos ng EDSA. Pitong magsasaka ang pinatay na naman sa Hacienda Luisita. Ito ang pag-aari ni Cory Aquino. Bakit po nagkaroon ng patayan? Dahil nagprotesta po yung mga magsasaka sapagkat 327 farmers ang tinanggal sa trabaho. Noong panahon na yon, ang minimum wage ay 194 pesos lang. Pinagtatrabaho lamang sila ng tatlong araw. Pagkatapos tatanggalin mo pa yung 327 na kasama nila. Saan sila kukurang kakainin sa araw-araw? Eh doon lamang sila nabubuhay sa asyenda. Ang sinasabi po namin, bakit kanya hindi nakatala sa kalasayan, kasaysayan ng EDSA yan? Itinatago po nila ang mga bagay na yan. Ang gusto nilang lamang lang ipakita ay yung ikasisira ni Pangulong Marcos. At ngayon, ang kanyang anak na magiging pangulo ng ating bansa. Mga kababayan, tulungan po natin ang unity team. Ito po ang iiwanan nating kasaysayan sa ating mga anak at sa anak ng ating mga anak. Kailangan na pong maalis ang diwa ng pagkakawatak -watak. Kailangan nating magkaisa. Gawin natin po ito.